There's Katay! Hi si Katay! Peekaboo! Sarap ka! Peekaboo! Isa pa. Hanapin si Katay! Kami po, si Rom at Ellie Buya ng The Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Tay, bless na tayo, bless na. Aray ka! Nagat mo ko! Ito si Katay. Ronnie ang totoong pangalan. 7 taong gulang na pero hindi makapagsalita at hindi pa nakatuntong sa paaralan. Siya ang bunso sa 6 na magkakapatid na iniwan ng mga magulang. 6 na buwan lang siya nang iniwan sa kalinga ng kanyang kuya. Kung natatandaan natin, natagpuan sila ni Oragon Honey sa nasalat sa pagkain, nutrisyon, pag-aaruga at pagmamahal. Hindi ko lubos maisip at nadudurog ang puso ko kung paanong lumaki ang batang ito. Ngayong nandito na ang kanyang mga magulang, napupunuan kaya ang mga kakulangan? O magpapatuloy ang takot at pangamba sa kanila at sa ating mga puso? Ilang beses na kaming pumupunta sa dagat pero hindi naliligo si Katay. Takot na takot ito at tumatakbo palayo. Nakatingin lang. Kahit ang sariling ina na si Nanay Yoli, hindi kayang dalhin sa tubig o paliguan si Katay. Iiyak lang daw ng iiyak. Hindi po ako eksperto sa ganitong sitwasyon, pero ang alam ko, kapag may kinatatakutan, kailangang harapin, lalo na bata pa lang, dahil kung hindi, palalakihan niya yon at magiging resulta ng mas maraming bagay na maaaring katakutan at maging resulta ang anxiety at panic attack. Ayon sa mga eksperto, ayon sa aking pananaliksik, kailangan itong harapin at patunayan sa sarili na hindi magbibigay ng pangamba o anumang kapahamakan. May special na pangangailangan na si Katay, kaya hahayaan ba natin na dumagdag pa ang takot? Pinausap ko si Nanay Yoli at ang kanyang kuyang si Roy na kunin si Katay, pero hindi daw nila pwedeng pilitin dahil nga iiyak lang ito ng iiyak. Wala raw silang magagawa. May isang taong hindi napapagod sa pangyayang ito. Isang taong laging nakaalalay at handang magsakripisyo. Hindi nagdadala ng isip na magbigay ng pagmamahal at pagkalinga. Hindi nagdalawang isip na binuhat ni Oragon Honey ang bata at unti-unting pinaramdam na masaya at ligtas ang buhay. Pinaramdam niya sa bata na hindi pwedeng maging hadlang ang anumang takot para maging masaya ang isang tao. Hindi man natin sila makakasama araw-araw, pero ang kaunting sandali na nagpaparamdam tayo ng pagmamahal at pagkalinga, malaking bagay na para sa paghubog ng kanilang isipan at pagkatao. Kami po ng Oragon Team sa pamumuno ng Oragon Honey ay patuloy na mag-aaruga at maghahatid ng pagmamahal sa mga batang ito. Ako po si Elrie Buya at nag-iiwan ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
niyo po si Katay is lumigat na po yung kanyang timbang. Tsaka Tay, kirikas na. malasog na rin po. Kirikas na ng taba. Ano ka tayo? Si Katay. Ayun o. Ayun o. Dali. Ayun o. Babay nga. Babay. Hello. Say hello. Makawat ka muna yan, ha? Tay. Tay. Giri. Ang bigat na po niya, oh. Mahal pa, mahal. Tay. Tay, tingnan mo yung mukha mo dun, Tay. Magalaro tayo ng ano. Where's Katay? Ay, si Katay. Peekaboo! Sarap pa. Peekaboo! Isa pa. Hanapin si Katay. Peekaboo! Tay, kaya kasi tay. Ba, malinis yung ano ni Katay, oh. Huwag pa rin naman. Buho ko. Nilikuhan niya bago nakabrick pa gaw. Tingnan ko yung tainga mo, Katay. Ay, malinis. Ilang nga sila dito dahil wala. Ayun tayo. Oh. Gusto mo na ito? Hanapin! Tay. Knockout muna kita, knockout. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all for the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.